Hindi, okay na po ako sa stock market. Salamat po sa palala pero marami na po ako natutunan. May kumita na rin po ako. <laughs> kumita na rin po ako riyan ng konti. Konti lang naman siguro mga uh, ano, mga Kumita na ako riyan ng mga 50, 50k lang na Philippine na 50k. Oh, 'di ba? Okay na 'yun, no? mo, kikita ka na 50k wala walang ka, kumbaga ah uh, wala kang time eh. Yung sa akin, yung ano lang yung yung pag-stock market ko, yung sige lang, yung habang narian lang. Ah, hindi pa. Intro pa lang, mag-intro pa lang po tayo. Okay. Magandang araw sa atin lahat mga kababayan, saan man ng nang naron. ron? Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Aratelis po. Pag-usapan natin ngayon ito po no, yung bagong sinabi ni uh, Antonio Trillanes na tinap na daw ng uh, ICC yung uh, Interpol. <laughs> Alam nyo... Pag, pag sinabi ni Trillanes uh, ang media natin, parang balita talaga na totoong-totoo na eh, no? Ibang klase talaga tong media natin kahit ilan na po, ilang beses nang nasunog. Asa na yung warranto pares nga pala? June at di ba? <laughs> Ngayon, tinap pa lang yung Interpol. <laughs> okay, pag-usapan din po natin, siguro in reaction dito, nagpahayag po si uh, Jesus Remulia, ang ating pong uh, DOJ, na kung sakali po na may arestuhin yung Interpol, eh, 99.99% .99 daw po ang pagsuporta ng Pilipinas. Aba, teka muna. <laughs> Parang uh, magkakaiba na kayo ng presidente ni Minardo Guevara. Hindi ko po pinaglalaban-laban. No? Pero yung basic po, parang na nawawala na po eh, no? Yan po mga pag-usapan natin. Meron pa pala tayong pag-usapan dito pa rin kay uh, BP Sara. Syempre hindi natin hindi natin pwedeng iwan yung mga isyu kay BP Sara. Ayan, no? Uh, medyo mukhang ambalak naman ngayon ng uh, mga kakampi ng administrasyon ay bubusisiin yung hinihingi na 2 billion ni BP Sara. Naririnig na po natin yung ano yung mga argumento mula dito sa mga tukmol na anti Duterte sa Twitter. Eh kinakailangan po natin palagpalagan to ng konti. Ano pa ba? Ah uh, Siyempre, tuloy-tuloy na atake. Ayun, uh, may pinahayag rin po si Remulla na ah, uh, mahigit tatlong daan pa naman daw po yung uh, bodyguards ni BP Sara ay kay Secretary Remulla. Yan po ang mga pag-usapan natin pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? Pindot na, okay. Unahin na natin tong kay BP Sara, no? reaction ko lang dito na parang ah uh, uh, binabanata nila yung ano yung uh, open letter kasi putok na putok eh no talagang sikat na sikat ngayon si Romel <laughs> Romel <laughs> sikat na sikat iba talaga yung ano eh talaga si BP Sara Duterte Uh, yung iba, sabi ni Chua kanina, diversion niya ng Germany. Wala namang isip sa Germany. Pinayagan po siya ng presidente kaya siya nasa Germany. Uh, tapos eto na naman si Remulla. Eto po yung pinahayag sila. Ang nag-point nag out niya nung una, yung mga sausawerong si uh, Barry Gutierrez na pilit na dinidikit si Lenny Robredo ngayon. Wala na pong may gustong pag-usapan pa si Lenny Robredo. no? Pati po yung press ayaw na kay Lenny Robredo na uh, mas marami pa raw yung... Uh, yung uh, uh, security detail ni BP Sara kaysa kay Sakay, BP Lenny Robre. Eh ano ngayon? Wala kaming pakialam sa iyo. Wala kaming pakialam. Sausaw na lang kay na sausaw. At ngayon po, eto nakaka ano yun, no. Uh, ayon po kay Remulya, eh BP Sara Duterte may gitatlong daan pa ang bodyguards ayon kay Secretary Remulya. Alam po ninyo, sana walang problema no. Uh, gumagawa, takan-taka ko rito sa hirap na hirap na nga sa PR si BBM, no? Magtotohanan po tayo. Hirap kayo eh. Kayo sa gobyerno, hirap kayong pataasin yung uh, yung uh, yung supposedly napapalit kay BBM. Hirap na hirap kayong iangat yung popularity, di ba? Alam na natin 'yan si Martin. Kasi ang susi sa inyo, ang tanging susi sa inyo para maging popular si Martin, siraan na siraan si BP Sara. Eh, proven na po 'yan na hindi wala namang kayong kakayahan. No? Wala namang kayong kakayahan siraan si BP Sara kahit na anong gawin ninyo. Kaya hindi po umangat angat si Martin. Si Martin po yung pinagbabatayan natin kasi very obvious naman eh 'di ba? Yung 500 billion na pamimigay ng ayuda. Si Martin ang laging kasama. Minsan nga, kadalasan nga wala pa yung pangulo, si Martin lang 'yung namimigay. Eh hindi niya naman trabaho 'yun dahil congressman siya ng Leyte. Anong ginagawa niya sa Mindanao namimigay ng ayuda? Huwag niyo sabihing walang kinalaman 'yan para para Mataasin yung ano ni Martin Romualdez. Okay, ang point ko lang, hindi epektibo yung paninira nyo kay BP Sara. Ngayon, mas lalo pong hindi epektibo yung panggigipit ninyo sa mga Duterte. Di ba? Para saan? Bakit nyo tatanggalan 75? oh, tama nga naman si Baste, si Mayor Baste, ano sabi niya? Kung talagang kailangan, kailangan mo na 75, di, kumuha ka ng tigitigi -tigi sa, isa sa Quezon City, isa dyan sa, o kung ayaw mong galawin yung mga taga-NCR, gusto nyo sa Visayas, isa sa Cebu, isa dito sa, alam niyo makakabuo ka ng 75, nang walang gaanong naapektuhan, hindi ganong mararamdaman. Yung mga Duterte, very practical eh. Alam nyo, ta, kaya ngayon, sagot kayo na ng sagot ngayon. nag -e effort kayo ngayon para sagutin yung tinanggap ng taong bayan na uh, open letter ni BP Sara. Hindi nga naninira si BP Sara. Pero kayo, kayo mismo, binibigyan, Nag, kayo nagbibigay ng chance para makasagot yung mga Duterte, di ba? Ayaw niyong sumikat yung mga Duterte. E gawa ng na, gawa naman kayo ng gawa ng paraan para saktan yung mga Duterte. Kada sasaktan niyo yung mga Duterte, tandaan niyo, may balik ang mga Duterte. Hindi yan tatahimik. Lalo na ngayon si BBP Sara. Ano pang pa awat ni BBP Sara? Kung noon, no comment lang siya na no comment. Ngayon, mananawa kayo sa mga open letter ni BP Sara. Eh wala na siyang poprotektahan. Hindi na siya parte ng, uh, hindi na siya parte ng administrasyon eh. Imagine nyo, tatanggalan nyo ng uh, security. Talong-talo po kayo. Lahat ng pagsisikap nyo, bigay ng ayuda, bigay na lusong sa baha, turo-turo sa baha na kunwari may ginagawa kayo, meeting-meeting sa baha. Nawawalan po yan, isang open letter lang. Durug-durug na naman kayo. Wala kayong kadaladala dala Hanggang ngayon, iniisip nyo na pipitsugin yung mga Duterte, Lalo na sa sa paggamit ng ano na social media at uh, media mismo. Hindi nyo kaya yung mga Duterte. Kita nyo, mas malaki. Alam naman natin yung purpose, eh. masaktan yung mga Duterte sa ginagawa nyo. Mas malaki yung balik. Yung pagtatanggal nyo ng 75, kahit si Rimulya, eh pinasasagot nyo na. <laughs> Di ba? Ang dami nyo kinakailangan sumagot ng mga congressman, kinakailangan sumagot ng mga media, kinakailangan sumagot ng mga mga cabinet official. Eh kung hindi nyo tinanggalan. <laughs> Alam nyo yun? Okay. Hindi po yun yung punto na may 300 pa eh. Sana nakinig kayo, Secretary Remulia. Ang sinasabi ni BP Sara, yung mga tinanggal sa akin, yun pa yung mga malalapit sa kanya. Yung buong tiwala sila. Okay na sana kung siya na lang pinapili. BP Sara, 75. Tatanggalan namin. Ha? Itira mo na iyo yung mga gusto mo. Security yun eh. ba diba? Saan mas secure si BP Sara sa tingin ninyo? Mas secure si VP Sara s'yempre lagi doon sa mga pinagtitiwalaan nila. Sino yung pinagtitiwalaan nila? Yung yung naging security nila nung siya ay mayor at nung naging security ni VP ni President Duterte nung siya ay presidente. Yun po ang mga tinanggal, Mr uh, uh secretary. Okay, punta na po tayo rito sa tunay na usapin. Eto po nagpahayag na naman po ang uh, kapitapitagan na si si Trillanes. <laughs> eh bawat pahayag po nito eh very willingly ang ating mga press, no? Uh, ma magtataka pa ba kayo? Bakit siya Darling of the Press? Eh, alam nyo na kung bakit. Bakit hindi na si Leni ang Darling of the Press? Alam nyo na yung mga amo nitong mga press people, wala nang pakinabang kay Lenny. Kaya kahit na anong promote-promote dyan ni, ni Barry Gutierrez kay Lenny, dahil wala nang pumapansin kay Lenny. O oh, eto po si Trillanes na ngayon kasi siya talaga yung ano nagbibigay talaga na nagpapakita talaga na siya yung kumukontra ngayon sa mga Duterte. Yan yung kailangan ng mga tao. Eh. Attack dog laban kay Duterte, sa mga Duterte. Ano po sabi ni Trillanes? Araw-araw, mayat maya, may bago siya. No? Ito, bago na naman. Interpol as to track Bato de la Rosa and for drug war. Capsace, Trillanes. Basa lang po tayo ng bandang unahan. The Prosecutor of International Criminal Court has asked Interpol to put out an alert on five former ranking official, police officials, including an incumbent, incumbent senator suspected to be involved in the Duterte administration deadly anti-narcotics campaign. Yan. Put on alert. No? Okay. Ano po yung ibig sabihin dito ni Senator Trillanes? Una, Uh, meron na naman daw siya. <laughs> Kala mo is spokesperson siya. Eh, no May sinasabi siya rito. Antonio Trillanes, former senator who file the case of the Hague Base Court said ICC Prosecutor Karim Ahmad Khan has pushed for the Blue Notice. Yan, blue Notice po. Papaliwanag natin maya maya yan. Blue Notice Uh, sa mga sumusunod. Yan. Teka muna, ulitin natin. Blue notice against Senator De La Rosa and four others. Sino po yung four others? Si Oscar Albayalde, former PNP chief. Romero Karamat, former chief of PNP CIDG. Edelberto Leonardo, Uh, former commissioner of the Napolcom at Elizar Mata, former PNP Chief Intelligence Officer. Okay. So ano po yung blue notice? Ang blue notice po, uh, yung mga immigration sa iba't ibang bansa ay uh, napagbigyan alam na. Heto, blue notice would allow them to be held at various immigration. So, pwede po silang hulihin o hindi papasukin sa bansang pupuntahan nila in any country they attempt to enter or exit. Pwede po silang uh, hindi papasukin at hindi hindi makalabas, no? I-held sila. Pipigilan, 'yun, pipigilan. Hindi ko alam kung hu pareho 'yun ng huhulihin. Okay, dalawa po to, no? Parang ipinagpapalagay ni Trillanes na pwedeng na pwede yon na magre-request. Kasi binasa ko po, meron po ba talaga maring ito po ay kakulangan ko bilang hindi abogado. Pero pwede naman tayo mag-research, sino eh, no? May kaugnayan po ba Interpol at ICC muna? Wala po. Kasi si Ketrillanes lang natin narinig yan eh. Mahirap po kasi ng kumbinsihin uh, ng mga Pilipino na hindi tayo miyembro ng isang uh, organisasyon tapos lilitisin yung isang Pilipi isang Pilipino. ICC hindi na po tayo miyembro niyan inulit na naman ni Minardo Guevara yung ating pun soldier na uh, nag-take effect na po yung yung uh, hindi na tayo member niyan noong pan 2019. So, ibig sabihin, hindi po natin kinikilala bilang bansayang ICC. Eh yung Interpol bag, kinikilala natin? Opo. Kung ang Interpol ay kinikilala natin, baka tama po yun na ipadaan sa Interpol. Eh hindi po eh. Magkaiba pong organisasyon yun. Wala pong pakialamanan yun. No? titignan po natin yung Interpol po. Kaya nga bigla kung bakit ganun na yung pronouncement ngayon ni eh. Ang pagkakalam ko po, kaya po yung ICC member countries lang dahil polis mismo ng member country yung huhuli sa kanya. Ang pagkakaiba po, alimbawa po, yung Interpol wanted sa Pilipinas. Tumakbo sa ibang bansa, 'di ba? O yun po i eh, magre-request po yung Pilipinas na sa mga sa Interpol na hulihin yung wanted sa kan atin. Ibig sabihin, ganun po yung sitwasyon. Wanted sila dito. Nakagawa sila ng krimen tapos tumakas sa Pilipinas. Interpol yung huli. Iba po yung kaso ni President Duterte at kanila Senator Bato. Sinampahan sila ng kasong kriminal, hindi po dito sa Pilipinas at sila ay tumakas. <laughs> Nakuha nyo? Sinampahan sila na sa ICC sila sinampahan. Kaya ang unang tanong dyan, totoo ba yung sinasabi na ni Trillanes this time? Kasi kuryente na tayo sa tapos na yung June, July. Wala namang, wala namang warrant pare pares O, yung isa, yung sinasabi na gustong investigahan, gustong interviewin sila, Senator Bato, pinatotohanan niya ni Guevara. Sabi ni Guevara, meron nga. Total, nagsalita na si Trillanes. Eh, classified dapat yun. Binoking na rin nila. Na bagamat nagre-request, hindi nga tayo pumapayag. Yung gobyerno nga natin hindi pa rin makikipagtulungan. No? O oh, eto po, sabi ni Gibara, wala siyang wala hindi pa nakakarating, sabi oh. Solicitor General Minardo Gibara said however that his office has yet to receive information about the Interpol notice. So, dapat meron na siyang ano, 'di ba? Notice na ng Interpol si Minardo Gibara. Kaya hindi natin alam kung nagsasab Tapos nag-react naman si Rimulya. Ito nakakatakot. 99.99% .99 sinusuportahan. Sinusuportahan natin. Ito sinabi ni Remulya. Secretary Sus Crispin Remulya raises the issue of ICC asking the international police to arrest individuals amid an ongoing drug war investigation as the Philippines' respect the Interpol 99.99% .99 of the time. Kaya lang may conflict yan. Di ba? Papano kayo papasok sa non-member country? Kaya nga po, bawal ng kunwari. Ang aaresto kasi, alimbawa si Putin, aarestuin siya. Siyempre, hindi siya pwedeng arestuin sa Russia. Pero pwede siyang maresto dun sa mga member countries ng ICC. Bakit tayo special? Hindi tayo member, pero pinadaan daw sa Interpol. May duda ko ron eh, kung totoong pinadaan niyo sa Interpol. Papayag ba yung Interpol na maging utosan siya ng ICC? Eh nauna pa yung Interpol sa ICC. Alam niyo, yun? sino kayo para utusan kami? Marami rin kaming ginagawa. Hindi tauhan, may pareho lang sila international. Pero hindi po tauhan ng ICC ang Interpol. Eh kokusan po nakukuha yan na pwedeng ipadaan yung yung waranto pares sa Interpol. Una, hindi po po pwedeng maglabas ng warranto pares ng hindi man lang nakukuha yung side nila, ano, nila Bato. Ni Senator Bato and company. O, ikalawa, alam nyo, durug-durug na naman kayo politically. Pag, sin pag na naaresto po si Pangulong Duterte, ano po mangyari sa inyo politically? Ano po mangyari sa bayan natin? Hinahayaan nyo lang, Mr. President. Sabi kayo na sabi na ang mga Duterte ang nanggugulo sa Pilipinas. Paano nanggugulo sa Pilipinas? Eh, natatanda namin ha. Thank you very much muna dito sa nagbigay ng pangkape. Kay uh, V, kay, ano? kaibigan, thank you very much sa $20 na pangkape. In full throttle na sila, Marcos. Dapat masapak ni Sarah Look at Manila Bay now. Oil spill kasing itim ng liderato ni Marcos. Hindi na po yan, ano, hindi, alam nyo po, hindi na po yan po pwede na isisi nyo, pa rin na isisi sa mga Duterte, lahat ng kapalpakan nyo. Hindi po sa paninira lang po, ng, gusto nilang palabasin, pag nawala na yung mga Duterte, tatahimik ang Pilipinas o na tayo, gano'n? <laughs> eh mga panguna, eto ha, yung mga pangunahin pong maiingay ngayon laban sa mga Marcos, dati nilang tauhan eh. Hindi ba si Maharlika loyalista yan? Si Vic Rodriguez, ano yan? Spokesperson ni Pangulong Marcos, abogado ni Pangulong Marcos at dating Executive Secretary ni Pangulong Marcos? Hindi ba si eh, ay ay tauhan ni Pangulong Marcos? Hindi ba si Sara Duterte kay unit team niya? Si Harry Roque tumakbo pa kay unit team din niya. So hindi po totoo na yung Duterte ang gugulo sa Pilipinas. <laughs> mas marami pa po, mas malalakas pa po yung boses na yung pakiramdam namin nabudol kami nitong gobyerno na to. Eh noon nga uh, ibalik e ko lang sa inyo. Thank you very much muna kay Melda Sanggalang na nagbigay sa atin ng 20 uh, Canadian dollars. Noon nga, no? Nung kaupo pa lang ni Pangulong Duterte, meron ng Aus Duterte, hashtag Aus Duterte. Meron pang hashtag, meron ng hashtag Aus Duterte, meron pang hashtag Let Lenny Lead. O may pumansin ba ron? Wala sinabi ba namin na magugulo kayo eh? Kayong mga dilawan, magugulo kayo eh. Nung panahon to ni Duterte, ha, ni Pangulong Duterte, ha, sinabi ba namin, kaya hindi umuunlad ang Pilipinas, kaya marami tayong problema dahil dahil magugulo itong mga dilawan. Hindi po. Trabaho lang. Wala pong pumapansin doon. Ngayon, yung maraming suporta, mayat maya may rally, alam nyo, sa totoo, nalaos na po yung rally nung panahon ni Pangulong Duterte. May mga nagtatangka mag -rally. Pero ilan na lang po sila. Wala nang 20 yung mga nagrarali noon. Ngayon po, sang katutak na naman na nagrarali. Hindi lang po mga Duterte. Ha? Nakakagay na po. Eh, po kya, yung mga gutom. Eh. Andali pong ma ng mga nagugutom. Yung mga walang trabaho, madali pong ma uh, ano yan eh. Kaya matindi talaga tong gobyerno na to eh. Yung paninira nyo, tuloy-tuloy, nakala nyo, Duterte lang. Eto po, abalak na naman nila yung busisiin naman yung, yung budget na ni BP O may nabasa na ako riyan. Bakit ba kinakailangan niya ng malaking budget? e eh, spare tire lang naman yan. Tindi, no? Spare tire? Subukan nyo pong bigyan ng budget. Meron pong 10. Meron po siyang 10 na uh, satellite offices ang vice president. Maganda pong proyekto yan. Hindi naman mag-excess yan nang hindi inaprobahan ng presidente. Ibig nyo sabihin, ngayon hindi nyo napupondohan pag tinanggalan nyo pa po ng pondo, hindi na po confidential fund yung pinag-uusapan natin. Tulong na yan sa mahihirap eh. Tulong na yan. Na ang pangunahin dyan, di ba? Yung palibing, ano pa ba? Etc. Kukwestiyonin nyo. Samantalang nung bumahay, hinahanap nyo si BP. Tapos ngayon may deliberation ng budget. Sasabihin nyo na dapat wala ng budget yan dahil spare tire lang. Utot nyo. DSW na lang daw. DSW na lang daw ipaubaya yung pagtulong. Bakit hindi nyo sabihin kay Martin yan? 500 billion pinamimigay na ayuda. Ano ba connection ni Martin sa Mindanao? Bakit naroon lagi si Martin? Hindi niyo sabihin kay Martin, paubaya mo na sa DSWD yan. Diba? Di ba? Hindi naman siya. Si Martin ay congressman ng late. Eh. Anong ginagawa sa Mindanao? Hindi namin naririnig na sinasabi niyo paubaya na ni Martin yung pamimigay sa DSWD. Ngayon ito, sasabihin nyo si Bipisara na aanihin yung malaking budget. Simple lang, pantulong sa tao. Takot kayo. Alam nyo, ang inaangalan ng may budget, yung nawawalang budget, yung hindi kayang ipaliwanag, yung ayaw buksan yung libro. Pero ito, walang ninanakaw sa budget, takot kayong magkaroon ng budget. Alam nyo kung bakit? Eh, yun na nga. Nakakatulong kasi. Takot sila nakakatulong yung mga Duterte. <laughs> Lalo nagiging popular si BP Sara eh. si ano pa, si Attorney Trixie, di ba? O oh, kasama niya pa rin dati. Karamihan po ng mga bumabanat sa kanila, hindi naman talagang kakampi nila nun Kaya ang problema, hindi po yung mga Duterte, mismo yung sila, yung pamamalakad nila. Kaya maraming batikos. Wala bang papasok dyan na babanat para naman tayo <laughs> maging masaya? <laughs> May iba iba. <laughs> Ako, in fairness ha, duda ko riyan eh, kaya na mayroong tinatap yung Interpol eh. Kasi sa konti natin pagre-research, o yung third floor na isa pa ring mga bumibira ngayon. 'Di ba mga USIC din sila. Ako nga eh, unit team vlogger pa ako eh. Hindi ako kasama sa mga team nila pero on my own pinagtatanggol ko yung mga unit team na yan. Nadismaya kami. Ang kay unity mo sa si BP Sarat, hindi mo mapagtanggol laban sa mga kalaban mo noon makabayan black, mas pinili nyo pa sila. Dahil lang kay Martin, sa ambisyon ni Martin. Okay. Tingnan natin, baka may nakalimutan pa tayo bago tayo mag... Uh... eto Ito po, pinagmamalaki nila to ngayon, no? Ah, uh... Philippines gets 500 million dollars US aid. Okay, di ba? US aid. Ang ibig sabihin po ng aid, US aid, utang. Tapos ang problema diyan sa utang na 'yan, hindi po talaga siya investment eh. Ang investment po kasi magtatayo ng pabrika dito yung mga pare magtatayo ng headquarters ang Google, o ang Microsoft o ang Tesla. Yun ang mga gusto nating investment eh. Di ba? Kasi marami magtatrabaho. Ito po utang to. Wala po makikreate na trabaho nito. US sa military. Ibig sabihin, wala kayong pambili <laughs> ng mga missile. O ito, pautangin namin kayo. Pero wala pa rin po yan eh. Ipaglalaban. <laughs> Parang pledge pa lang po yan eh. Kung babasahin mo, kita mo sa headline, parang Philippine gets 500 million. Pero kung titignan mo yung wordings, ipaglalaban pa lang ng mga dumalaw. Wala kasi pasalubong kay Marcos eh. Wala pang pasalubong. Ibig sabihin, Pinangakuan lang tayo, pledge lang. O, bibigyan namin kayo ng ano, 500 million, tuwan-tuwa na para may pambili kayo ng mga gamit sa amin. <laughs> Hindi po. Matagal na pong alam namin yung aid na yan, ay utang po ang ibig sabihin. Wala pong aid na aid talaga. Utang po yan. US aid. Utang po yan. House aid. Utang po yan. Kala nyo ba pag nilagyan nila na aid? utang yan, nababayaran natin. Ang malupit pa nito, military, military lang yung ano na yun. Ibibili mo lang ng mga military uh, equipment. Eh, ang malupit pa no. <laughs> Pledge pa rin. <laughs> Pledge pa lang yan. Di pa, ipaglalaban pa lang nila sa sa ano, sa US Congress. <laughs> Kaya minsan nakakatawa din eh, pagka papansinin. <laughs> Teka, tignan ko, baka may, may, nakalimutan pa tayo. Ay, tuwan po si Marroas, Ha? Ha? nag uh, lumabas na po uli si Marohas. Eto, hindi ko maunawaan tong tukmul na to eh, no. Ngayon tayo may problema sa bigas, di ba? Banat pa rin kay Duterte, tingnan niyo ah. Pinangako nakaraang admin ng nakaraang admin, admin ni Duterte. Sa Sona, babagsak ang presyo ng bigas 7 per kilo dahil umano sa RTL pero hindi natupad. Tas ang makakagawa lang pala ay si ay admin ni BBM. 45 bigas well milled rice available sa Katiwa sites. Alam nyo ang ang hangad po ng mga tao na presyo ng bigas na bumaba. Hindi po sa Kadiwa. Alam na po ng tao na mas mura sa Kadiwa. Eh. Hindi naman po lahat ng lugar may Kadiwa. Eh. <laughs> Yung kadiwa na yan, pang-project lang po yan. Konti lang po nakakabili dyan. Kayo naman nagbobulahan. Tanong nyo muna kung ilan lang ang kadiwa sa buong Pilipinas. Eh, ng buhay ko, hindi ko pa nakita yung kadiwa. <laughs> Wala akong makita ang kadiwa eh. Pinagmamalaki niya na 45 pesos na raw yung bigas. Pero sa kadiwa, anak ng tinapa, hindi nyo po pwedeng ipagmalaki yung kadiwa na yan na yung sukatan nyo sa buong Pilipinas. Ang masakit nun, kadiwa na nga pinagmamalaki mo, kinakantsawan mo pa si Duterte, magkano ba bigas nung panahon ni Duterte? <laughs> Bugok talaga itong mga to Kaya, kaya lalo nagagalit sa inyo mga tao. Alam nyo, kung sino man po yung nag-handle, nag-handle ng mga PR ni, ni BBM at saka ni Martin, Palitan nyo na. Mas lalo nyo ginagalit yung mga tao. Eh. E pag mamalaki nyo lang, oh may available ng 45 pesos na bigas sa Kadiwa. Babanatan nyo pa si Duterte. Ibig nyo sabihin, mas mahal panahon ni Duterte ang bigas. Kalokohan nyo. Kaya nga galit na galit mga tao sa inyo dahil mahal na bigas niloloko nyo pa eh. Huwag niyo lokohin yung mga tao. Yung yung presyo ng bigas noon sa labas ng walang binuhay niyo lang yung kadiwa, akala niyo. Correct. Hindi naman permanente yan. Minsan, minsan sa paradahan. Pag mga naisipan lang, o oh, marami tayong ani ngayon. Uh, dyan sa Department of Agriculture, magkadiwa center tayo dyan. Parang pop-up store lang. Sahod alam kong hindi pinamuram bigas. Okay mga kapatid, ayan lang po ang ating topic. Pwede na po tayong mag